ay so, eh, uh, general opinion lang po ang may ko sa nung 2016 po or before prior 2016 po uh napakagulo ng sitwasyon sa buong Pilipinas uh, when it comes to drugs Mr. Chair Talaga po ng uh, kahit kaming mga police uh, polis po ako noon uh, na nakita ko po halos uh, hindi na po namin pansinin yung mga gumagamit ng uh, droga na maliliit lamang dahil ang dami pang dapat na unahin yung pong mga pushers and mga Ang masasabi lang ho natin dyan eh, I rest my case, Mr. Chair. <laughs> Hayo na nga mga kababayan dito sa video na to, talaga namang pahiyaho itong mga congressman na to. Gusto pa ho talagang hanapan ng butas itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tandaan nyo kayong mga tambalus-lus kayo, ang dahilan kung bakit naupo nung 2016 na presidential election, itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, dahil sa Davao City, meron siyang Exhibit A. Meron siyang may pagmamalaki sa sambayan ng Pilipino. Kayo ba, yung mga distrito nyo, kumusta naman? Kumusta ang issue ng mga distrito nyo sa ipinagbabawal na droga? Etong si uh, Kung Hun, eh, di umano kasama sa drug watch list itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya naman, eh, ngayong mga panahon na tokitang-kitang kitang-kita kitang damang-damaho nya natin ang galit niya sa mga Duterte. Pero bago natin panoorin 'yang banat na yan itong si Kong, hahanapan mo pa talaga ng butas, ha? Isang like at isang subscribe lang hoy, eh. sobrang sa na ho natin dito sa PH Update at sa mga gusto sumali sa ating community, click niyo lang hoy yung join button sa baba no? para kayong pinakaunang makakita sa ating mga reaction video. Ayun na nga ho mga kababayan, ah, dito sa video na ito, pasadaan ho muna natin ang mga maiinit na kaganapan sa social media. Unahin na ho natin itong kay ah, dating presidential spokesperson Harry Roque, PNP joining Manhunt for Roque Lawmaker. <laughs> Yan na nga ba sinasabi natin? Hindi ho talaga titigil yan. Ano ba ang dahilan kung bakit pinatawag at nadawit yung pangalan itong si Spoksari dyan sa ano na yan, sa pogo-pogo na yan? Ha, ah, pina mismong ah, executive ng whirlwind na kung saan abogado itong si Spoksari, sinabi na niya na hindi siya ang abogado ng Lucky South 99. Doon naman ho talaga siya inuugnay nitong mga uh, congressman na to, di ba? Doon ho siya gustong idawit. Kasi pagka naidawit sa Lucky South 99 at yung pera na galing sa Lucky South 99 ay pinagpupondo, ah, ginagawang uh, reward money, anong tawag doon, na uh, system, doon sa mga nagugurgur, kaugnay doon sa... Uh, war on drugs si Tatay Digong. Basta pinagkabit-kabit ho nila lahat ng mga uh, ano na yan, lahat ng issue. Ah, Pogo, AJK, lahat ho mga kababayan talagang pinagkabit-kabit ho nila. Kaya naman, para dito kay dating presidential spokesperson Harry Roque, eh wala naman ho talagang dahilan para magpakita siya dyan. Diba? Eh hindi na Eh yan na naman. Talaga ho nga uh, pinapakita ho nila, uh, binabanatan ho talaga nila itong mga dating uh, official ha uh, dyan sa administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At, at isa ho dyan itong si uh, Spokes Harry, no? Talagang at... Eh, hindi na rin naman ho natin maikakaila na isaw ho talaga sa pinaka-vocal. Ika nga, talagang napakatindi kong bumalagbag sa social media. Ah, so, uh, nakritiko nitong si Marcos Jr., yang uh, si Spoke Sari. At uh, sa tingin natin, isa din husa sa dahilan niyan, gusto ho talagang patahimigin ng administrasyon na to, itong si dating presidential spokesperson na Roque. Okay. Kaya kahit na sinabi na itong nitong si Cassandra Leong na hindi siya konektado sa Lucky South 99, eh pilit pa rin ho siyang kinokonekta. Kasi pati yung mga pribadong uh, dokumento, hindi naman siya, siya government official. Hindi yung siya require na magibigay yung mga kung ano-ano pang mga dokumentong hinihingi nitong si Luis Pro. No, eh, ang ang nangyari ho kasi mga kababayan, feeling uh, feeling godlike ko itong mga congressman na to eh. Lahat mo ng gusto nila sa mga resource person, pagka hindi nila narinig ang yung sagot na gusto nilang marinig, contempt ka. Pagka yung mga dokumento, kahit na sinabi pa ng mga resource person na ikaw ay hindi konektado dyan sa pinag-uusapan dahil konektado ka sa Duterte, konektado ka. Kahit anong paliwanag mo, wala kang lusot. Yun ho, yun yun ang utak nitong mga congressman na to. Kaya itong si Kung Hon, mamaya, makikinig nyo, maririnig nyo ho kung paano babalik niya ng isang resource person. Dito mga kababayan, dito sa bahagi ng video ho natin na to, ipag usapan naman ho natin itong tanong nitong si Sir Jason sa sino ang nasa tamang katinoan ng gagastos ng 100 million para sa birthday ng isang makapangyarihan ng walang inaasahang kapalit? Sir! Ah, kung hindi pa, ah, baka hindi na-inform itong si, ano, itong si Sir Jason sa, natanggap na ho na ang kapalit. Yang mga yan, tubo na lang huyan Ah, tapos na, ROI na ho yung mga naglibri na yan. Ang tanong, naglibri nga ba talaga? na diba? Napakalaki ho niyan. Isang daang milyon. Habang yung ating mga kababayan, ni pambili ng bigas, di ho sila makabili. Bakit nga ba itong, itong administrasyon na to? Eh, adik na adik sa party. Ha? Ah? Pag, pag kakatapos magpulburon, talagang ang trip ng mga 'to mag-inuman at mag uh, magjombagan. Sir J, hindi ho nila inaasahan yung kapalit. Wala ho silang inaasahang kapalit. ROI na ho sila. Yaan eh wala na lang, wala ho yan, barya lang ho yan. Sa natanggap ng mga nakapaligid kay Marcos Jr. Hindi ho sila umaasa, natanggap na ho nila. Hindi. <laughs> Alam na alam naman ni Sir Jay yun. Oh, shout out kay Sir Jay Zonza, no? Oh, ito mga kababayan, kayo naman, oh, eh, dumako tayo. Ito, ito mga kababayan, ito malupit dito. Marcos Friends paid for Duran Duran as birthday, birthday surprise. Basem sa palasyo. Nakong, uh, huwag nyo kaming lukuhin. Birthday surprise. Tama naman ang tanong nitong si Sir Jay Zonza. Ano ang para sa kanila? Yun, yun, yun eh. Kasi pagkaginasusan mo yun, magpapakawala ka ng isang milyon ng ganun-ganun na lamang. Hindi yung ganun yun, mga kababayan Ay, ibig sabihin, kung matatanggap pala, malabong mangyari yun. Pagpasok pa lang ng administrasyon, lahat ng kontrata na hindi kakabig yung mga kaibigan at kamag-anak nila, tigil lahat yan. Restart natin. Lahat ng kamag-anak, kaibigan at uh, kajombagan, eh, dapat kumita yung mga yan. Yun ho ang totoong nangyari sa administrasyon na to. Medyo hyper po tayo ngayon. napakapit tayo, eh. Di tayo nagkakapi, kaya ayaw ko magkapi. Eh. Aba sinasabi natin. No, sa mga nagtataka, eh, para sa upload ho natin to, eh, ano, nabisi ho tayo, eh. No? Hanggang ba naman, sa, may, may, nagtatanong, oy PH, ba't wala ka pang upload? Ito na nga, ito na nga. Ito na binapasadaan na nga natin itong mga pina-follow nating uh, mga uh, political issue, political commentator. Ito na nga ho yan, mga kababayan. Ito pa ho, yung ano na yan, uh, parang 5,500 flood control project at walang ba at walang armas kahit isa. Nani oh, so, so ganito. Sinabi, 5,500 uh, flood control noong bumagyo, walang gumana. Lubog ang buong uh, karamihan ng mga mabababang lugar sa Pilipinas. Doon sa kay OJC issue, wala kahit isa na may armas. Nakita nyo ho, pati itong si Tore, eh, meron ho siyang mahaba doon sa mga larawan. Ngayon naman, Marcos friend paid for Duran Duran as birthday surprise. Palakpakan. Nasa sa inyo ho yan kung maniniwala kayo. No? Ito pa ho, mga... <laughs> Yan na nga ba sinasabi natin, Stella Kimbo. Madam, Madam Pamela, banatan mo na. <laughs> Nakalay ba sila, Madam, ngayon? Madam, pagkatapos yung minanood doon, punta kayo <laughs> Ay, nakalive nga. Nakalive nga sila. Nakalive nga sila. Mamaya, mamaya. Wait lang ho, ha. Naku di mandahan ang pinag-uusapan nila doon. Mamaya ho, pagpapakingan natin yung mga banat. <laughs> Stella Game Butter no for comment section. Why po? Ay, hindi na. Ito talagang si Madam Pamela eh. Pa Pasimpleng banat pa siya eh. Natural. Ah. Eh, tayo lang ho eh. Pati, pati yung mga kababayan natin. Bakit kayo sa akin kayo nagagalit? Hindi naman ako, di naman ako si Stella. Ang banat to nila. Di naman, di naman kami nagagalit sa'yo. Ah, yung uh, re react mo eh. Sobrang nakakagalit. <laughs> Kaya pati tayo, ramdam po natin yung galit ng mga nanunood sa atin. Ayun na nga mga kababayan, no? Punta kayo kay Stella Kimbo. Wala na hong comment, comment. Bawal na hong mag-comment. So kung meron po kayong gustong sabihin kay Stella Kimbo, i-comment nyo na lang po sa baba. Ano po ba meron tayo dito? Anako po, ayan na nga ba sinasabi natin? Ayan na nga po ba sinasabi natin? Yung mag-asawa. Ayan na nga ba? Ah, yung, yan, yan ho ang mga dumating Ajaan sa surprise party para kay Marcos Jr. Nanjan ho si, ano, si uh, Gonzaga, ayan, si Bagong Pilipinas. Naku po. Madam, alam mo, next election, wala na, tapos ka na. Hanggang doon ka na lang, parang si Andrew E., di ba? Ngayon, ngayon mga panahon na ito, mga kababayan, pinagtatawanan ho si Andrew E. Dahil doon sa mga... Ay, pati si, pati si Andrew eh, na damay. Eh e si Andrew eh, kay VP Sara lang naman yun eh. Eh na, sa, na ano lang kumbaga nakaladkad lang si Marcos Jr. kay ano eh kay uh, uh, kay uh, Android din naman talaga siya kay ano kay VP Sara. Tuloy. <laughs> Pagbukas ng natin ang anda, daming naglabas. Eto, <laughs> sa mga taga ano sa mga Batang Kangkalo ito yung ano nyo, ito yung susunod yung mayor na nag upload na siya. Oh, grabe naman 'yan. Ha? Ah, grabe na grabe naman 'yan. Pinag pinagkakaguluhan ho itong si Antonio. Ha? Ah, grabe naman. Tayo ho, hindi ho tayo nakikialam sa local politics. Ha? Ah, kahit sa ano ayaw natin makialam pero itong itong kaipala nitong uh, dating senador na to ay eh, pang-national ho kaya kailangan nating nating subaybayan ang mga gagawin niyang uh, pangangampanya diyan sa Kaloocan, ha? Mag-ingat ho kayo. Diyan sa mama na 'yan. Bilik. <laughs> Eto na oh, Patawa tayo dito. Grabe naman yung kay, ano, kay Spock Sari. No? Na, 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 nalulungkot ho tayong isipin na pati PNP ay eh, sasama na sa manhunt. Ito ba kasalanan? Hindi ba kaya ng, uh, ano, ng Sergeant of Arms ng, ano, ng, uh, ng Senado ang paghahanap dito kay Spokes? Hindi. Ang, ay, hindi, house of representative pala. Hindi, talagang ginagamit lang ho nila ang uh, lahat ng uh, pwede nilang makuha na ng tulong para mapabagsak ang mga Duterte. Relax lang kayo. Ha? Baka yung ginagawa nyo na yan, akala nyo uh, uh, advantage sa inyo yan. Hindi ho. Hindi pa rin ho natin mababago ang katotohanan at marami sa ating mga kababayan, lalo na yung mga namimili sa palengke. Ako po. Yung mga yan, eh, galit na galit na ngayong mga panahon na to. Nak pagkakita pa lang sa pagmumuka nitong si Marcos Jr., kulang na lang ho eh magmura. Diba? Ito na ho si Congressman Kunghun. Pakinggan ho natin ang kanyang mga punto de vista dito. Leonardo. Magandang hapon po, Mr. Chair. Kumusta po kayo? Mabuti. Hey, shoutout dito kay Chua. Balita ko, makakalaban mo si Mocha Uson. Ikakampanya ko si Madam Mocha, siyempre. Maka eh, sinong gusto nyo? Yang si Chua o si Madam Mocha? Kay Madam Mocha na lang tayo. Diba? Kahit hindi... Hindi naman natin kilala si Madam Mocha. Pero ikakampanya natin siya laban sa mama na yan. At least man lang ay eh, mabawasan ho sa susunod na tatlong taon ng bibira kay Biti Sara, wala na hong Colonel Edilberto Leonardo, base po sa inyong naging mahabang karera, mm. kayo po ay humawak ng mataas na posisyon sa ating pamahalaan. Currently, kayo po ay NAPOLCOM Commissioner na-appoint po noong February 22. February 2022, at meron po kayong fixed term na anim na taon. Tama po ba? Tama po, Mr. Chair. Sino pong nag-appoint sa inyo sa posisyong ito? Naku po, yan ang uh, nga ba? Mapunta na tayo. administration po. Sino po? Former uh, President uh, Rodrigo Roa Duterte, Mr. Chair. Kailangan muna kasing sambitin kasi kasama sa plano yun. Ay, kahit na alam nila kung sino yung presidente sa previous administration, kailangan mong tanong yun, SOP. Kailangan mabanggit ang ap apilidong Duterte. Di ba kung hon? Malaki galing sa po Duterte kayo yan. Naging commissioner na, ng NAPOLCOM, kayo po ay naging regional chief of the Criminal Investigation and Detection Group, CIDG, in Davao Region. Tama po ba? Tama po, Mr. Chair. Sino rin po ang nag-appoint sa si inyo sa posisyon pong ito? The Chief PNP during that time, Mr. Chair. Sino po siya? Uh, uh, I'm not sure, Mr. Chair. Uh, July, uh, first week of July, Mr. Chair, when I was appointed uh, as uh, Regional 11 CIDG, Mr. Chair. Okay. I'm not sure kung nakaupo na po si uh, Senator Batutpuno na Chief PNP, Mr. Chair. Okay po. Narinig niyo po ba, Colonel Leonardo, yung sinalaysay nila Leopoldo, un, Leopoldo Untalantan, at Fernando uh, magdadaro tungkol sa pagpatay ng tatlong Chinese drug lord noong August 2016. Naka-assign ka po sa Davao kasi noon. Narinig niyo po ba 'yon? Um, uh, may I be clarified, Mr. Chia. Ano po yung uh, particular na bin uh, na narinig po? Ano? Yung, yung pagpatay sa Davao ng tatlong Chinese drug lord noong August 2016. Dahil naka-assign po kay sa Davao noon. Uh, hindi, uh, nalaman ko po kasi itong namatay ng na mga Chinese uh, drug lord sa uh, ano lang po, itong napapanood ko sa TV at saka nung nagbanggit-banggit uh, na po sila, Mr. Chair. Ah, uh, napanood nyo lang po sa TV? Yes, Mr. Chair. Kasi po napakalapit po ng uh, inyong kupusina sa Davao Prison Penal uh, Farm dahil kayo po ay nasa Davao City noon at naka-assign sa Camp Sergeant Quintin M. Mercedito. Tama po ba? Uh, Mr. Chair, uh, sa ano po ako, uh, Davao City Police Office located in San Pedro, Davao City, Mr. Chair. Ah uh, hindi po kayo nakaano sa uh, Sergeant Quintin Mercedito, Buhangin, Davao City noong panahon na yon? Uh, hindi po, Mr. Chair. Ah, uh, okay. Noong 2017, na-assign kayo bilang commander ng Manila Police District. Tama po ba? Uh, 2015 po, Mr. Chair. Hindi po noong... 2015, kayo na-assign. Hindi po noong 2017. Hindi po, Mr. Chair. Okay. So, na-assign na po ba kayo sa kahit anong uh, detachment sa Metro Manila? Nasa assign po ako as a uh, station commander ng uh, station 10 and station 2 Mr. Jay. Kailan po 'yun? Uh, 2015 to 2016 uh, July Mr. Jay. July. Ah, okay. Ang ang kinakatakot lang ho natin dito baka mag-deploy ng 5,000 police personnel sa paghahanap na yan kay kay uh, dating presidential spokesperson Harry Rog. Ano hubang kaso? Wala, iniimbitahan lang siya, na contempt lang siya. Pero huwag kayong maglala, wala pang ngaso ah. Alam mo nila, hindi naman tatayo sa korte yung mga kalokohan nila dyan sa House of Representatives. Kaya dyan lang mo sila nak Nung kayo po yung nagretiro, um, ano po ang ginawa niyo pagkatapos yung po mag-retire? Uh, nag-retire, I uh, ay... Opted to retire because in view of my appointment as uh, Undersecretary, Mr. Chair. Undersecretary po. So kayo po ay naging USEC for Protected Areas and Special Concern at the Department of uh, Environment and Natural Resources. Tama po? Tama po, Mr. Chair. Pero po noong September 17, 2020, uh, bago po yun, kayo po ay naging... kayo po ay na-appoint no? uh, bilang USEC for Protected Areas and Special Concerns. Ano po yung trabaho na inyo pisina doon? Uh, marami po, Mr. Chair. Uh, I, uh, I conduct uh, uh, executive visitation sa mga protected areas po. And then, we uh, we're, uh, we're trying to uh, create a concept that would uh, further uh, protect yung ating mga protected areas, Mr. Chair. Pero po, bago kayo naging director, no? bago kayo naging USEC, hmm. naging director ka muna ng Biodiversity Management Bureau, tama po ba? Tama, tama po, ba, Mr. Chair. Ano po ba ang trabaho nito? Ano po ang relevance dyan sa Pilipinas? Anak ng toko. Ang <laughs> <laughs> An ano ba relevance ng mga pinagtatanong mo sa batas na gagawin nyo? Di ba total ban na ang Pogo? A ano ba to AJK? Ano bang relevance niyan? Yung mga posisyon nitong si... Ano pangalan ng mama na yan? Talagang... Kaya ko ko'y napagkakamalan eh. Ah, uh, BNB, uh, ano po? ah, uh, to... Uh, to manage the operations of the Biodiversity Management uh, uh, Bureau... And uh, Uh, mostly uh, policy and guidelines uh, in support to uh, the regional offices po ng DNR, Mr. Chair Colonel ano po ang natapos po ninyo sa inyong pag-aaral uh, I, uh, I graduated uh, bachelor po, uh, uh meron po akong PhD sa uh, leadership wow. uh, and management wow. meron din po akong uh, master degree sa educational wow. management Meron din. Tanungin kaya natin si Kung Hon anong, anong napinag-aralan niya. May PhD ho yan! Ikaw Kung Hon anong pinag-aralan mo? Magpulbo? Magpulbo? Mag -pulbo. -mag -mag up. Uh, and I graduated uh, in the PNP, Mr. Chair. Wow, galing. Galing. Colonel, uh, napakalayo po ng expertise ninyo. Ang expertise po ninyo is sa uh, military, peace and order. Ano po bang kinalaman nito sa pagka-appoint niyo bilang uh, sa Department of Environment and Natural Resources? Uh, as a, as a person, ako po ay I, uh, I think uh, hindi hindi po kailangan na uh, maging expert doon sa isang bagay para po makatulong sa pagprotekta ng ating environment, uh, Mr. Chair. Correct. Katulad po nito, uh, kayo po ay naging uh, kayo po ay naging director ng BMB. Ang primary charter ng BMB is the under the department of natural resources responsible for conser conservation and sustainable management of, of the country's biodiversity kilala niyo po ba ang direktor ngayon ng BMB si director marshal amaro Jr.? hindi hindi po familiar sa akin ipakikilala diba, ko po siya si director amaro ay isang registered professional forester ay may ay may iba't ibang awards sa field niya may master's in siya sa public management, may graduate diploma sa agricultural economics from abroad. Pero kayo sir, napakalayo po ng inyong pinag-aralan sa biodiversity management. Kaya nagtataka po ako kung paano kayo na-appoint at naging USEC, e eh napakalayo po ng inyong pinag-aralan sa DNR. Tingin po ninyo, ano pong dahilan kaya? Ba't po kayo na-appoint sa si DNR? Yung pong mga posisyon na yun ay uh, nangangailangan po ng uh, experts sa uh, leadership and uh, management uh, to which I think kaya qualified naman po ako kasi... Mr. Chair, uh, can I request apopi. the resource person speak a little bit louder and nearer to the mic? Yes, uh, Mr. Sorry po nabbingi na, na ho itong si ano nabingi na ho itong si JJ uh, Suarez sa mga kabalbalan na pinagagawa niya diyan sa House of Representatives. Gumahin yeah. pakiulit lang yung ah. sagot. O, o nabibingi na ho yung ibang mga congressman diyan dahil sobrang ano na nila. Um, ako po ay um uh may uh, PhD naman po sa Leadership and Management and I think uh To hold that position, uh, I think, uh, honestly think that uh, I am qualified to handle such position, Mr. Chair. Sino pong nag-appoint sa si inyo sa position na yan? Si, si, for, uh, former general, uh, si Mato, Mr. Chair. Si Mato, former oh, okay, uh, okay. DNR Secretary, DNR. Uh, si Mato. Kasi kaya ginawa ni ano yon kahit na po kahit na may PhD pa sa forester yan kung kurap naman wala ring kwenta. Kaya ilinagay ni Tatay Digong puro mga sundalo, mga nasa military kasi pagka military ho yan kung ano yung nasa batas na nasusundin, hindi yung ano-ano nga uh, iikot-ikutan pa yung mga batas no. Tapos ang dami pang ano niyan, cheche bureche. Kasi Tatay Digong kaya puro mga ano mga sundalo nasa gabinete niya kasi gagawin ho nila para sa kapakanan ng mga tao talaga, sa mga kababayan natin. Natatayuan nila pagka nagkakamali ka, eh, ba, ba, ano ho yan, aal mo yan. Teka lang sir, parang mali na ho ata, no? meron ho silang ganun na ano eh, hindi ho silang magiging masaya. Tsaka, ano na rin eh, yung mga ma-influensyang ma ma uh, ano, mga uh, retired military personnel na nasa gabinete ngayon. Alam ho nila kabulukan itong administrasyon na to. At yun ang kagandahan kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Talagang pinasok niya ang military. Okay, nandito kayo sa loob ng pamahalaan. Nakikita nyo ang nangyayari. Kung merong kalukuhan, kabalbaran, korupsyon, sigurado ho maglalabasan niyan dyan sa mga ano nila, sa mga koneksyon nila sa military. No? At uh, hindi, hindi magiging masaya ang ating mga men in uniform kung meron ginawang kabalbalan itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ibig sabihin, malinis po talagang administrasyon doon pa lang kasi talagang pinapasok niya. Pati nga makakaliwa, pinapasok niya eh. <laughs> to Mr. Jay. Sa pag-upo niyo po, bilang USEC ng DNR, sino po nag-appoint sa inyo? Si... Uh, si former President PRRD po, Mr. Chair. Yung? na. Kung ganon, Uh, bakit po tingin ninyo na kayo ang napili ni Presidente Duterte para sa posisyon na yon? Baka po nakita niya na pwede naman po siguro akong humandel ng posisyon na yon, Mr. Chair. Hindi ko po alam. Hindi ko po masabi. bakit. Kasi po kanina, uh, kay Colonel Garma, napakalayo po ng pinag-aralan din ni Colonel Rina Garma at na-appoint po siya na PCSO. Ang ko po, ang number one quality Teka lang, itong si ano, itong uh, pag-usapan natin yung mga inappoint nitong si Marcos Jr. Ya ang si ano, Mel Robles. Merong uh, hindi ba natin pag-uusapan yung ano, yung mga nakaraang uh, uh, issue ng mga nakaupo ngayon sa gabinete ni Marcos Jr. O itong mga military na wala namang plunder case. Ang binabayo nyo dyan sa ano na yan, dyan sa committee na yan. Nakakaloko ko, no? Yung mga nasa gabinete ni Marcos Jr. na, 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 na napakaraming anomalya sa mga nag, nakalipas na panahon, eh hindi ho nila kinikistyon. Pero yung mga uh, military personnel na talagang tapat huyan yan sa kanilang uh, panunungkulan na talagang yan ang mga pinagkakatiwala ni Tatay Digong at walang naging mga uh, korupsyon o no, kung anumang mga yan no, anong uh, sila pang namumuno dyan sa mga ahensya na yan, sila ho binabakbakan itong mga walang yung congress. Para ito naman to. Wala. Qualifications, ni, Rui, ni Colonel Urina Garma, kaya siya na-appoint sa PCSO, eh, yung closest niya sa ating Pangulo. Tingin niyo po ba ang number one qualifications po ninyo, Colonel Leonardo? Kaya po kayo na-appoint sa posisyon na yan? Abnor uh, Normal ka ba, sir? Ako, Presidente. Natural, nga ang aappoint ko dyan yung close uh, ko. Yung, uh, yung kilala ko. Alam naman, i-appoint ko dyan yung di ko kilala ano pag gumawa ng paano pag nagpulburon yan yung mukha niyan mukha na nagpupulburon iaapoy ko pa rin nasa mukha ho kasi yan makikita natin sa mukha kung yung mga mga individual ay nagpupulburon sa totoo lang ha real talk mulat ang mata ha? tuyo ang bibig ganyan ho sila ganyan ho yung mga bangag sa totoo lang tabi-tabi ho kayo ba kung magiging presidente kayo iaapoy nyo yung hindi nyo ka-close yung nakasalubo nyo lang sa daan ano mga klaseng tanong yan ang Eh dahil po yung closest nyo po sa dating Pangulo. Ah, <laughs> uh, possi uh, possibly, Mr. Chair. Eh pero hindi po ako ganun ka-close sa Pangulo, Mr. Hmm. Chair. Ah, okay po. Kay si Mato, close siya, malamang. May utang ng loob po ba sa inyo ang ating former president? Naku po. Yun na. Wala po, po Mr. Iko Chair. Iko-contempt din yan? May nagawa po ba kayong mga pabor sa ating dating Pangulo? para i-appoint kayo sa posisyon na yan. Maliban po sa paglilingkod ko bilang CIDG sa Davao City, Mr. Chair, yun lang po ang natatandaan ko at uh, hindi naman sa tingin ko ay pabor yung kundi yun ay tungkulin ko lamang po. Agdamba uh, ng mabuti yung uh, tungkulin, Tabaho. Mr. Chair. Correct. Correct. Tama naman. Colonel Leonardo, ano po ang tingin ninyo sa mga programa ng ating dating Pangulo? Yo, kung ano yung mga, mga nagawa tanong. niya sa Davao, kung ano yung nagawa niya sa ating bansa, ano po ang tingin ninyo uh, sa totality ng kanyang mga naging programa? So, uh, general opinion lang po ang may bibig. sa Noong 2016 po, or before, prior 2016 po, uh, napakagulo ng sitwasyon sa buong Pilipinas uh, when it comes to drugs, Mr. Chair. Yo. Talaga po nga, uh, mm. kahit kaming mga police uh, police po ako noon uh, na nakita ko po halos uh, hindi na po namin pansinin yung mga gumagamit ng uh, droga na maliliit lamang dahil ang dami pang dapat na unahin yung pong mga pushers and mga uh, mga drug lords noong mga panahon po na yon kaya naniniwala ako na i believe no doon po sa war on drugs ni PRRD dahil Talaga naman pong napakanabangan ng buong Pilipinas dahil gumanda naman po yung naging hymn po sa mau compared doon sa 2020 to, wala na pong drugs wala na po halos yun po ang masasabi ko Mr. Jeff Maraming salamat po kay Leonardo Meron po ba kayong katungkulin sa naging uh, laban uh, on war on drugs ng previous administration Mula po po punong QCIDG uh, Tingnan nyo kung gaano kay itlog tong mga congressman na to. Tingnan nyo ho. Yung mga nagre-reklamo, yung mga nagsilutangan ng mga witness yan. Actually, wala naman yung iba. No? meron dyan, eh dati pa ho. Kung meron palang problema noong panahon ni Tatay Digong, bakit di nyo siya hinabol? Bakit ngayon kayo mahabol sa kanya? Kasi wala naman ho talagang issue. Ang issue lang dito, gusto kong maging presidente ng amo nila. Yun lang ho mga kababayan. Ayun na nga, kung nga uh, ito na lang ho si Kung Ho ng papakinggan natin sa kanyang pag-interpolate dito sa isa sa mga tauhan, noong pan isa sa mga manggagawa, uh, official sa pamahalaan noong panahon ni Tatay Digong, eh wala ho tayong mapapala dito. Pag pa lang, daway pa lang na magtanong, eh halata na eh. Kayo ho ba? Wala ho kayo napansin? i e, komento nyo sa baba kung meron kayo napansin dito kay Kung Hun, Kung meron ho kayong kilalang ano, naggaganon? Makikita nyo sa pagmumuka yung pagiging ganyan yung mata. Naku po, alam na alam nyo huyan mga kababayan. As always, maraming salamat sa sa po sa pagsuporta sa PH Update. mag iingat kayo lahat. Malin natin Pilipinas.